Samantala, dahil sa hirap ng buhay, ilang pamilya sa Mangaldan, Pangasinan, bigong maipabinyag ang kanilang mga anak. Silipin sa report. Ipinanganak si Denver noong 2011 pero hindi pa siya nabinyagan. Ang kanyang kapatid na si Christina, 2015 ipinanganak pero tulad ng kanyang kuya Denver, hindi pa rin nabinyagan. Anak sila ng 37 anyos na si Mary Grace Rosalin ng Barangay Malabago, Mangaldan, Pangasinan. Kasi hirap ng buhay, walang kapira-pira. Tapos walang tumutulong sa akin. Dahil nga raw sa hirap ng buhay, huminto na sa pag-aaral si Denver. Tanging si Christina na lamang ang nag-aaral. Malaking bagay raw ang binyagang bayan na bahagi ng kapistahan ng Mangaldan, Pangasinan. Ayon sa Local Civil Registry Office, nasa 57 bata ang sabay-sabay na bibinyagan sa March 6. Dumaan daw sa proseso ang magulang ng mga bata bago naisama sa listahan ang kanilang mga anak na bibinyagan. Ang proseso namin kasi, pinapapunta muna namin sila doon sa simbahan. Pagka okay sa mga requirement ng simbahan, saka sila bumabalik dito para i-list down namin yung mga pangalan. Ayon sa tanggapan, malaking tulong daw ang programa upang maibsan ang hirap ng mga magulang na pabinyagan ang kanilang mga anak. Financial problem. Siyempre, gagastos sila pag magpapabinyag, may babayaran sa simbahan. Ngayon, libre. Kasama si Henry Duminsil, CJ Torida, One North, Central Luzon.